Welcome back pong muli sa Dick Israel Vlog. Sa video pong ito ay aalamin po natin kung ilan po ba ang resistance ng bawat isang winding sa stator ng electric pan. Gagamit po tayo ng multimeter para sukatin isa-isa ang mga windings na konektado at magkakadugtong-dugtong sa loob ng electric pan na ito. Pero bago yan, syempre maraming salamat po muna sa lahat ng aking mga subscribers dyan na laging nagla-like at nagko-comment sa mga video ko. Malaking kasiyahan po para sa akin ang inyong mga suporta. Shoutout po sa inyo dyan. Shoutout po kay Carl Canete at ganun din po kay Andy Rabino TV Tech, nagpapa-shoutout. Shoutout po sa inyo sir. Ayan, na-shoutout ko na po kayo. Okay, simulan na po natin ang ating paksa. Ilan po ba ang resistance ng bawat isang winding sa isang electric pan motor? Papaano ba malalaman ang bawat resistance ng mga windings nito? Kung konektado at magkakadugtong-dugtong ang mga windings nito sa loob, paano masusukat ang mga ito? Yan po ang mga bagay na ating aalamin sa pagkakataong ito. Malalaman po natin ang resistance ng mga windings ng stator sa pamamagitan po ng paggamit ng ohmmeter. Ilan po ba ang windings na dapat nating sukatin sa isang stator? Kung napanood nyo na po yung ating nakaraang video, ang stator po ng electric pan ay meron lamang apat na windings. Isang running windings, ito po yon, at tatlong starting windings. Para po lumawak pa ang inyong idea at kaalaman tungkol dito, i-click nyo lang po yung link sa description box sa baba at malalaman nyo po doon ang tungkol sa mga windings na ito. Pero kung updated po kayo sa mga uploaded video ko, ay malamang na alam nyo na ang mga iyon at madali nyo na itong maiintindihan. Kung ang stator po ng electric pan ay meron lamang apat na windings, ano-ano po ang mga ito? Base po sa ating diagram na ginawa sa nakaraang video natin, ito po yung nagawa noon para mapadali po nating maintindihan ang mga connections ng winding sa loob ng electric pan. Kaya kung hindi nyo pa po napanood yon, i-click nyo po yung link sa baba at para lumawak pa ang inyong kaalaman tungkol dito. Ang stator po ng electric pan ay meron po lamang na isang running windings, ito po yon, at tatlong starting windings, ito po yon. 1, 2, 3. Yan po ang starting windings. Ito po ang running, ito ang starting windings. Tatlo na yan. Ang running windings po ang may pinakamataas na resistance sa lahat ng mga windings ng stator. At ang tatlong starting windings po naman ay meron ding magkakaibang resistance na mas mababa ang resistance values kaysa sa resistance ng sa running windings. At bago po magkagulo-gulo ang inyong mga memorya, gagawa na lang po tayo ng bagong diagram na kahalintulad ng diagram na ito na ginawa pa natin sa nakaraang video natin. Okay? May nakaprepare na po ako dito. Apat na windings lang po ang laman ng stator ng electric pan. Isa lang po dyan ang running windings. At tatlo po ang starting windings. Base po dun sa nakaraang video natin na ginawa, ang connection po ng ating mga windings sa loob ng electric pan ay ganito. Ito po yung mga beginning. Letter B. Letter B. Letter B. Beginning po yan. Dito po ay nasa bandang kaliwa po yung mga ending at ang beginning po ay nasa bandang kanan. Pero dito po sa drawing natin ay baliktad. Dito po tayo gagawa ng beginning para madali po nating ma-drawing. At nandito ang ending. Pero kung sa actual po, nandito po ang ending at nandito po ang beginning sa bandang kanan. Kaya panoorin nyo po yung ating nakaraang video. Ang link po ay nasa baba para lalo nyo pa pong maunawaan at lalo nyo itong maintindihan ng video na ito. Okay? Kung yan ang beginning, nandito po ang mga endings. Yan po ang running, ito po ang mga starting, tatlo. Okay? Ang connection po niyan, ang beginning ng running, konektado po sa beginning din ng isang starting winding. Nakuha. At ang ending ng unang starting windings, nakasiris lang po yan dito sa pangalawang starting windings sa beginning nakakonect. Ayan, ending to beginning, tapos ang ending nitong pangalawang windings, konektado naman ulit sa beginning ng pangatlong windings ng starting. Okay? Ganyan lang po yan.
Pagkatapos na ma-connect ang pangatlong windings ng starting, ang ending ng pangatlong starting ay konektado sa isang terminal ng kapasitor. Ito po yung kapasitor. At ang kabilang terminal po ng kapasitor ang magiging common terminal ng kapasitor, konektado rin po sa common terminal ng stator na konektado sa pinakang ending ng running. Ayan po, connected po yung dalawa. Parang umikot lang po yung linya. Ayan po, yung connection niya umikot lang pabalik doon sa ending ng running. Ayan po, ganyan lang po ang connection niyan. Ito po ang magiging common. Common ng kapasitor, ito. At common ng stator windings ay ito. Ending ng running. Nakuha. Na connected sa thermal fuse. Ayan, yan po yung thermal fuse. Na connected naman itong thermal fuse galing sa line 2 ng AC line cord. AC plug, line 2. Ayan, nakuha. Yan po ang AC line 2, 220 volts. Ang supply niyan dyan. Tapos, ang beginning ng unang starting winding ay magiging speed or switch number 3. At ito naman po ang magiging switch number 2. Dyan po magkakaroon na ng speed windings. At ito po ang magiging switch number 1. Ayan po. Dyan po nagkakaroon ng pagbilis at paghina ng ikot ng ilisin ng electric pan dahil po meron na pong nagagamit na switch number 1, switch number 2, switch number 3 or speed number 1, speed number 2, speed number 3. Kaya mapapansin ninyo, nagkakaroon ng pagbilis at paghina ng ikot ng ilisin dahil po dito nagko-connect yung mga contact ng switch. Mamimili po tayo dyan kung alin yung pagaganahin sa tatlo na yan. Kung gusto'y malakas sa number 3. Kung gusto'y mahina sa number 1. Kung gusto'y katamtaman sa number 2. Ganun po yon. Ngayon, kung may line 2 na tayo ng ating supply, nasaan yung line 1? Ito po ang line 1. Yan po ang magiging line 1. 220 volts AC. Alternating current. Walang positive, walang negative. Connected po yan sa switch. Common po ito ng switch. Nakakonect yung line 1. Ang switch po natin ay naka-off ang position. Yan, naka-off. Saka lang magkakaroon ng contact pagka inilagay natin sa switch number 1, 2, and 3. Ito po yung kanyang contact para sa speed number 1, number 2, number 3. Pag nilipat sa number 1, mahina po ang ikot niyan. Pag nilipat sa number 2, medyo lalakas ang ikot niyan. At pag nilipat sa number 3, ang switch, lalakas po ang ikot. Yan po ang kanyang control, kanyang switch para mapili natin kung gaano kalakas o kahina ang pagbuga ng hangin ng ating electric pan. Okay, ito po yung kapasitor. Starting kapasitor, okay? Ganyan lang po ang connection niyan. Ang tanong, paano masusukat ang resistance ng bawat isang windings sa loob ng electric pan? Dito po, sa running, ang masusukat po natin dyan ay napakataas na resistance. Tandaan nyo po, napakataas na resistance po ang masusukat natin dyan kesa dito sa tatlo na ito. Sunod-sunod na po ang pagtaas ng resistance dito sa tatlo na ito, pero dito po ang pinakamataas. Ito po, pinakamababang resistance, then sumunod na resistance, then sumunod na resistance na mas mataas sa tatlo. Basta ang pinakamataas po ay yung running windings. Ganun lang po, tandaan po yon. Saan ang mas mataas na resistance na masusukat? Sa running. Ang pinakamaliit na resistance saan? Sa switch number 3 or sa speed number 3. At sumunod sa pinakamababang resistance sa switch number 2. At ang pinakamataas na resistance sa switch number 3. Pinakamataas na resistance sa tatlo lang po ha, hindi doon. Naiiba po yon, running po yon at ito po ay starting, tatlo na ito. Okay? Kaya tingnan nyo po kung paano natin masusukat mamaya sa loob ng isang electric pan. Tingnan po natin kung ilan ang marireading natin doon sa electric pan na susukatin natin mamaya. At kailangan ang susukatin nating electric pan po sa pagkakataong ito ay buo, walang sira. Para makasukat po tayo ng tamang resistance niya. Dahil ang mga resistance po ng bawat unit ay magkakaiba. Hindi po pari-parihas ang resistance na masusukat natin sa bawat electric pan. Iba-ibang brand, iba ang resistance. Dahil iba-iba po ang manufacturer. Okay, ngayon na alam na po natin ang connections ng electric pan. Dapat inyo na po itong tandaan. Dahil ito na po ang magiging nating gabay para masukat ang resistance ng bawat isang winding sa stator ng electric pan. Gamit lang po ang ohmmeter. Buksan po muna natin ang
electric pan na ito. Kung atin pong titingnan, ang loob ng electric pan ay parang napaka-komplikadong magsukat ng resistance kung konektado at magkakadugtong-dugtong ang mga windings nito sa loob. Kaya ngayon ay ipapakita ko po sa inyo kung paano ang proseso na ginagawa ko dito. Kung kayo po ay mayroong ibang alam tungkol sa mga ganitong gawain, i-share nyo po sa amin at ng amin din pong matutunan dahil kami po ay naghahanap din ng ibang idea para makadagdag sa aming kaalaman. At ito lang po ang aming nakayanang gawain na isinishare naman sa inyo. Kung inyo po itong magugustuhan, maraming salamat po sa inyong lahat. Okay? Kaya kung hindi nyo po kabisado, ang ginawa nating simpleng diagram ay kunin at gamitin po muna ninyo itong kodigo. Dahil ang purpose lang po naman ng videong ito ay alamin ang mga resistance ng bawat windings, dapat ang gagamitin nating electric pan dito ay buo at walang sira. Ngayon, para po natin malaman kung konektado ang windings, walang putol sa loob ng motor na ito, i-check po muna natin ito sa dalawang terminals ng kapasitor. Alin po yung kapasitor? Ito po, may dalawang terminals. Dito po tayo mag-check kung konektado lahat ng windings para malaman natin kung siya ay konektado at walang putol. Babalatan lang po natin ito. Palabasin lang yung mga laman. Ayan. At paglabas na yung laman, dyan po tayo mag-check kung konektado yung lahat ng windings. Dahil kung mapapansin nyo po, sa dalawang linya ng kapasitor, yung common terminal niya at saka yung isang linya niya, dyan po nakakonect lahat ng windings. Ito po siya. Ayan. Naka-series lang po lahat ng windings papunta sa kabilang linya ng kapasitor. Kabilaan ng kapasitor, pag sinukat nyo, malalaman nyo kung walang putol ang lahat ng windings na ito. Ganun lang po yon. Balik tayo dito. Ayan, gamit po yung ating ohmmeter. Ilalagay lang po natin yung setting sa 2000. Ohmmeter po yan. Tapos, yung dalawang linya ng kapasitor na binalatan natin, checkin lang po natin gamit ang dalawang test probe dikit. Tingnan natin kung may reading. Pag may reading, ibig sabihin, walang open sa windings. Buo lahat ng windings. Ayan. Nagkaroon na po ng reading, ibig sabihin po yan, buo po yung lahat ng windings. Yung apat na windings, konektado po lahat. 1011 po ang reading, okay? Ibig sabihin, connected lahat ng windings, buo po yung ating stator windings, okay? Buo po lahat ng ating stator windings. Maparaning at saka tatlong starting, buo. Dahil nakuha natin ang resistance sa dalawang terminal ng kapasitor, okay? Ngayon, isusunod na po natin yung pag-reading ng lahat ng windings, bawat isa. Unahin po muna natin yung running windings. Ang connection po ng running windings, ang ending niya nasa common terminal. Tapos ang beginning nasa switch number 3 or speed number 3 terminal. Sukatin po natin sa ating electric pan. Para hindi po tayo nahihirapan, lagyan po natin ang alligator clip. Dalawang test probe, lagyan din po yung isa. Alligator clip para hindi na po tayo naghawak dahil wala po tayong cameraman. Dahil ang connection po ng running windings ay nasa common at saka switch number 3. Ang switch number 3 po ay ito. Yun ang number 1, itong number 2, itong number 3. Okay. Kung hindi nyo po alam, gagawa po natin ng video kung paano mag-check ng switch ng iba't ibang klase ng electric pan. So nandyan, nakakabit na po sa terminal switch number 3. Tapos dito po sa common, mag-check po natin kung ilan ang resistance ng ating running windings. Ito po yung common, itusok lang po natin dyan yung ating isang test probe. Nandun na po sa terminal switch number 3 yung isa. Tusok natin dito ilan ang magiging reading. Ayan, 592. Okay, ngayon isulat natin dyan ang 592 ohms. Nakuha na po natin yung 592 ohms sa running windings. Ang sunod po natin ay yung mga starting windings. Ang unang starting windings po ay ito. Ang masusukat po dapat na resistance sa pagitan ng switch number 2 at switch number 3 ay pinakamababa sa lahat ng resistance ng mga windings. Kaya subukan po natin sukatin switch number 3 at switch number 2. Yan po ay mababang resistance reading. Tingnan nga natin. Ililipat lang po natin switch number 3 yan. Hindi na natin tatanggalin dyan yung isa. Ikakabit natin itong isang test probe sa switch number 2. Napakahirap nang walang cameraman. Kaya pasensya na po kayo. Talagang pinagtsatsagaan ko lang pong
mag-video at nagmamadali po tayo dahil may nagpapagupit, may nagpapa-repair. Ayan, ang nasukat po sa pagitan ng terminal switch number 3 at terminal switch number 2 ay 77. Okay? Tanggalin nyo sa switch number 3. Yung sa switch number 2, steady lang dyan kasi yan ay iche-check pa natin mamaya. 77 po ang ating reading. Ilagay po natin dyan ang 77 ohms. Yun po ang na-reading sa terminal number 3 at saka sa terminal switch number 2. Okay? Ang susukatin po naman natin ay itong isa pang windings ng starting terminal switch number 2 at saka terminal switch number 1. Ito po ang masusukat natin. Dapat sumunod po sa pinakamababang resistance ang masukat natin dyan. Ikakabit ko po dito sa switch number 1. Ayan, nakasukat po siya ng 60 ohms. Okay, 60 ohms po ang nasukat natin dito sa pagitan ng switch number 2 at switch number 1. Diba ang sabi ko po kanina ay dapat dun ang mas mababa at ito ang kasunod na medyo mataas at ito ang pinakamataas. Sa pagkakataon pong ito, ito na po yung sinasabi ko na hindi parehas po ang resistance ng windings ng mga iba't ibang electric fan. Depende po yan sa manufacturer. So ang ginawa po nila, yung mababa po nilagay nila dito sa gitna at yung medyo mataas ang nilagay nila doon sa unahan ng starting windings. Nagkabaliktad na po ng resistance. Mas mababa po dito at mas mataas doon. Dapat po ang normal niyan, doon po yung mababa at dito po yung mataas. Dahil ang brand po ng electric pan na ito ay Mitsu. Yan, yung mga brand po ng electric pan na medyo basta, alam nyo na. Baliktad po yung kanyang ginamit na windings. Ang windings po na mababa ay nilagay sa gitna. Dapat baliktad po. Dapat itong 77 nandito at itong 60 andoon. Kaya hayaan po natin dahil ito po ay gawa nila. Huwag na po natin pakialaman yun. At least gumagana na po ito. Yan. Pero dito po sa pangatlo, dapat ang masukat na po natin dito ay pinakamataas po ito sa dalawa na yan. Nakuha. Okay lang po na magkabaliktad dyan. Pero ang karaniwan po talaga ay ito ang pinakamataas sa lahat ng windings ng starting windings. Itong dalawa, tandaan nyo, kahit magkabaliktad po yan, depende po sa mga brand ng electric pan. Pero dito po, sa pangatlong windings, dapat po ay mas mataas po ito sa dalawa na yan. Okay, sukatin na agad natin. Ang pagsukat po niyan ay sa terminal switch number 1 at sa linya ng kapasitor. Okay? Ayan po, hindi ko po tinanggal dun yung pagkakabit sa switch number 1. Sa terminal po ng kapasitor tayo, kakabit. Ito po, dun sa isang linya. Ayan po, ang nasukat niya, 290. Okay, 290. So, ang nasukat po natin dito ay 290 ohms. Yan po yung starting windings, yung tatlo na yan. Nakuha, pinakamataas po dito sa switch number 1 ang masusukat natin. Switch number 1 at saka sa linya ng kapasitor. Sa ibang brand po, ito po ang pinakamababa ang resistance. Sumunod na medyo mataas ay ito. At ang pinakamataas po ay ito sa starting. Pero sa brand po na ginamit natin ngayon, ito po ay gumagana naman, ay baliktad po yung sa speed 3 at saka sa speed 2. Nagkabaliktaran po. Pero gumagana po yan, okay lang po yon. Wala pong problema dyan. Gagana at gagana po yan. At least nalaman po natin na ganyan po ang mga sukat ng resistance ng bawat winding sa electric pan. Sa ibang brand, iba po ang sukat. Hindi po ganito. Iba-iba po yan. Pero tandaan nyo po, ang hindi po magkakabaliktad dyan ay ito. Ito po talagang running ang pinakamataas sa lahat. Tapos ang sumunod po ay itong sa switch number 1 at sa kapasitor. Ito po yung pinakang starting talaga. Kasi ang magiging speed windings po dyan ay ito. Yan. Kung inyo pong babalikan yung ating video nung nakaraan, mayroon po doon na 50 turns, 150 turns at saka 550 turns. Ibig sabihin po, ito po yung 50 turns, ito. Kaya mababa po ang resistance niya. Ito po naman yung 150 turns, kaya medyo mataas ang resistance niya. At ito po yung 550 turns, kaya ito yung pinakamataas ang resistance sa tatlo na ito. Balikan nyo po, i-click nyo po sa baba kung paano natin diniscuss yun nung nakaraang video para hindi po kayo nalilito sa video na ito. At pag nabalikan nyo po yon, balikan nyo po ulit itong video na ito at inyo na po itong mauunawaan. Okay, tandaan nyo lang po. Ang resistance po ng running windings ay masusukat sa pagitan ng common terminal, line 2, at switch number 3 terminal.
Diyan po masusugat yung running winding. Siya po yung may pinakamataas na resistance sa lahat ng windings ng stator. At sa pagitan naman po ng switch number 3 at switch number 2, masusukat po ang isang starting windings, yung unang starting winding. At ang nasukat po natin dito ay 77 ohms. Sa pagitan naman po ng switch number 2 at switch number 1, masusukat naman po ang isa pang starting winding na ang nasukat po natin ay 60 ohms. Tandaan, ang masukat nyo sa dalawang naunang starting windings na yan ay depende po sa brand. Pwede pong magkabaliktad sila ng value. Pwedeng dun ang mababa, dito po ang mataas. Pwedeng dito ang mababa, dito po ang mataas. Depende po yan, nagkakapalit po sila ng posisyon. Pero wala pong problema yan, aandar po yung speed windings nyan. Depende po sa manufacturer kung anong gamitin nila. Kaya huwag po kayong magtataka, okay lang po yon. Wala pong problema yon. Dahil ngayon sa nasukat natin, ang brand po nito ay Mitsu, ganyan po ang nasukat nating resistance. So mabababa po yung resistance dito sa dalawa na to, at dito ay mataas po ang resistance sa pagitan ng switch number 1 at terminal ng kapasitor. Ang nasukat po natin ay 290 ohms. Okay? Bakit ganyan? Iba-iba ang nasukat. Kasi kung napanood nyo po yung nakaraang video natin, balikan nyo po yon. At ito po yung 50 turns, ito po yung 150 turns, at ito po yung 550 turns. Yan po ang lumalabas na resistance doon. Okay, naintindihan? Sa starting windings, iba-iba ang resistance na masusukat. Kasi iba-iba ang bawat number of turns ng starting windings. Malinaw? Kung hindi maintindihan, paulit-ulitin niyo lang po itong video na ito. At malamang sa tatlong beses yung panood ay nakuha nyo na. Okay, subukan po nating isaksak itong ating ginamit na electric pan. Kung ito ay gagana, okay? Ilagay natin sa number 1. Ayan. Number 2. Number 3. Okay, gumagana po siya mga kariyal. Okay, sana po kahit papaano ay nakatulong din ang video ito sa inyo. Huwag niyo po sanang kalimutang i-like at i-subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe dito sa Munting Channel ko. Click niyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video kong may lamang konting idea para sa inyo. Dick is Real Vlog po, muling nagpapasalamat sa inyong lahat at naway laging gabayan tayo ng mahal nating Panginoon sa lahat ng ating mga ginagawa.